kasi kaysa patagtarin. Wala kasi akong garlic yung pang-splish. Kaya ganito na lang ang ginagawa ko. Pagpurin ko na lang. Kasi dito ay kailangan isang head ng garlic. Gawin ko muna yung ganito guys bago ako magpahalo ng ganito. Hirap pala yung magkudkud. Mahaba pa naman yung pero mas mabilis siya sa tagtarin mo. Matagal ko na itong plano ang magawa ng Tocino guys. Ngayon lang ako kasi dito guys kung bibili ka mahal pag bilhin, kaya gagawa na lang ako ng sarili. Alam ko pa kung ano ang ilalagay kasi wala itong preservatives. Hindi maganda yung may preservatives. Sa health natin. Kung maaari, tayo na lang ang gagawa. Hinahanda ko dito guys yung ang Tocino ko ngayon guys, lalagyan ko ng lemon. Yung isang lemon hinahati ko. Para siyang maasim konti at matamis. Ito kasi alam nyo guys, kung marami pa ng garlic, naninibago yung amoy niya, at saka mas masarap talaga pala yung i-dilute mo yung garlic kaysa fine chop. Mas maganda kasi nag-ano siya, nagudurog siya. Ayan guys, durog na lahat yung sugar. Brown sugar guys ang para siyang parang dark brown siya. Okay, see? Cream na siya. Parang nagkaramor na siya. Ngayon guys, lagay ko na. So guys, ito ang pork belly ang inano ko, binili kasi mas malambot siya.
pork belly ito. Malambot. Ano guys? Iyan natin. Guys, lagay ko ito sa fridge para magano na siya. Ay, meron pang isa. Sorry. Nalagyan ko na lang guys. Kalimutan ko na ito ang natirang isa. Ayan. Sa ilalim ko na lang. Ayan. Para masarap siya doon. Guys, sunod na naman tayo sa pagluto ko. Ito lang muna. Ilagay ko na to sa fridge. Hi guys, good morning. Kumusta na kayo guys? Ito, magluluto ako ng yung Tocino. Itong Tocino na ginawa ko guys, wala itong preservatives. Kaya siguro magtataka kayo bakit yung Tocino ko ay iba ang kulay. Hindi ko kasi ito nilalagyan ng coloring. Kaya simple lang ito, pero masarap siya guys. Kaya guys, luto na yung Tocino. Kakain tayo. Kasi mayroon na itong mayroon ako nakahanda na alamang na bagoong. Bumili ako sa Philippine product. Kaya ito po ay masarap. Manamis-namis. Okay guys, thank you. See you for my next video. Ito na guys, luto na yung Tocino. Kakain tayo. Kasi mayroon na itong mayroon ako nakahanda na alamang na bagoong. Bumili ako sa Philippine product. Kaya ito po ay masarap. Manamis-namis. Okay guys, thank you. See you for my next video. Ito na guys, maglagay na tayo ng ingredients. Lagyan ko muna guys ng 1 tablespoon of olive oil. Tapos guys, ang nilalagay ko guys ito, yung instead of ketchup or ito ang nilalagay ko, yung Diana sauce. So ito kasi masarap siya. Inasubukan ko na 5 tablespoon of Diana sauce. So ilagay ko dito guys. And then yung garlic guys, yung 1 head of garlic, grated ko na ito. Lagay ko dito. Tapos and then 1 teaspoon of black pepper. And then 1 tablespoon of lemon. So, 1 teaspoon of salt. Ito guys. Ito.
i-mix mo muna ito para mamaya medyo mas marami itong ano ko hanggang nakaranggal ito guys kasi na kailangan yung sugar guys ay talagang mag-melt siya para madali mag-absorb sa milk. Sarap guys. Gusto ko yung nagdagan pa yung instead ng 1 tablespoon olive oil, lagyan ko ng parang kulang kasi dati konti lang ang binili ko na pork belly. Medyo 3 pack kasi ito. Guys, mas masarap pag may maraming oil. Kaya ginamit ko yung olive oil. Lagyan ko ng guys, powder kasi hindi ko pa ito ibabad ko pa guys ng 3 gabi kasi ang sarap nito pag nakababad siya. Absorb yung sauce niya. Masarap siya guys kasi nilagyan ko siya ng lemon.